man na to, mo teng tabi da chilo. Hindi mo sumo. Puta ko, pero pwede da no, pida chicken na. Oh, mo dono da ba no. Hello? Di na to slaman? Di na mo? Abi ka masulod na di sa barangay namon. Abi ko dili ta magitaay. Oo, di na ko sa chapel yo. Oo, nato na mo. Amo ko pongko na ka. Hello? Teka na? Ikaw na ang ipon. Di na ko si. Di na ka mo. Gina po di ko ulat. Di ako santos. Di ka tulog sa kuno. Ay, ara ka na gani. Magwapo sa nga ako niya classmate. Kung gagawin sa mga dara na sa ay, mura. Tupod yung ako na bata. Bakong bugwapa. Managin sa nanay nga. Bebe, bingipon ng irit this man. Ay, dahil. Chokay mo. Guminapa ka nung yayay. Sa trakpa nga ilong dahil ba Diyos ko. Buri nato mo ilong na layaw. Ito tabagak na yung tsura. Kasi ano yan? Esmeralda din. Ara naman sa ay, hello? Oo, gaga. Ari na ko didinga mo. Ara mo sa chapel. Oo, okay, nag-apit ako dahil sa 7-Eleven to. Ay, baka ko titin. Tapos ang... Ay, baka ko ito ka na kiniga dugo bilat ko. Oo, may basi ma-Jordan. Ano ba ito plano bala Esmeralda? Ano ito plano rin na? Ito mga outing, di ba na? Ito kulang naman tayo sa di. Hindi niya si Martes ya. Hindi na sa. Mong gagawin ba sa ako? Baka ito na di sa. Katawag at chat din sa ako no. Hoy, Sorayda. Pakadto na ko on the way na ko. On the way na sa paghinap sa on the way. Mga duwa na yung oras on the way. Ari ni gani nag-chat na di sa. On the way na ko. On the way naman sa kuno ah. Oo, wala tatanda lang. Bot paghinap pa to sa gani. Esmeralda, oo, ang hinap pa to sa. Ma Diyos, kung marites na ba sa ako? Ano naman yan sa ako? Nanduway na sa ako, no? Ay, buta mo na si... Ano yan, si Marites siya. Gina po na siya. Pag-ilugay siya. Bala, nanduway na sa ako, no? Gulat na din sa iya. Yung ano, yung plano natin sa outing-outing. Madayon, hindi. Uy, ito mga gagaw. Nanduway na ko. Ito mga gagaw. Wait sa kabalo. Wait sa kabalo. Wait, kuya ka maligaw. Maligaw lang yun. Yawan sa naman. You're in me together. We say what they like. Alaon na cause everything's gonna be alright. French kiss.